Babalasan kayo to eh. Ayun na iti taga nabukbukan, Liko, Lamaghan, where are you? So, laban na kita na kami to go. Katrin? Adataki ka na kan? Alright, adataki.
kayo. Apay kumapoy na mo, kumapoy. Awan kapoy na mo, huwag mabaahan. Got together and decided to create a dream come true. Biglayin niya di leader. Nga. Biglayin di leader. Feels like love, Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric, trying to stay calm and collected. On that summer afternoon, you were shining like a gem in the sunlight. We were out until midnight, yeah. You said, do you want?
Apa yang basta salah lang ay basta ko ni bro mana sa utak ka naman ako sa tayo wala ibalaksin pagod di man asawa mo kung i-introduce ka nanangaro sila Viviana nukas tangaron na kayo ay sila asawa bahkan yung kamanuan ini bagbagan ini ay sinuli so kaya si distance sawas ingana ay makawas sinilipet na nga sa undo din sawil ka nga sawil na ingana ay tumawil sinilipet na nilingay atin na siya iyat na di mandiag ay si asawa doon bahkan din ibagbagan din ay wadas disability sila ay distancing tutulong di anak dukuhay anak kas nungay paliwawang din dukuhay tutulong di anak si nungay di malibulan siya no ado ay patit damdama adi ito aday mangilan si kamot damdama paliwawang di sa wala yung kasyay adin istisirang di anak unutur-turo bahkan ulay na babayti doon siya ay baklang takuduan ni bumulan anak tako naka sa sapatos ay kamanat na buo na bumalan anak yan laladangan ng itin na yan ignuan ni baklang kasta mo pinag-produce kata kung dede lang kasalama ibingay ko nga dede kunak nga detang wasawas ingana di makawas anati kayo nga asawa dede olay no ingay ay nakay di asawam ingay ay mansuksukod sig ay babae adi ka kayo ay awan ingay nakay sa tay nak kasama naman si kaya lalaki mo ingay mansuksukod din babae asawam ti asawa
till death. Kuna na nga. Adi yung gapot hindi ay nabakas. Ay tainan, bakan. Kasi tiket nang sa una din, usas. Sabi ko nga sa'yo, diyan ay tumawin. Ang dahil tumawin ako na. Nukas pangarigan din, tugi ito eh. Adi kan alam din, lamos hindi sinda mo yan gabutan. Basta tugtugyan di, gabgabunan di po na. Malamos, gabgabunan malamos saan gani tumawin di, gani mo dyan, kung kasi di pamilya mo. Hindi natin may mga ako. So, Nagatuan from Lamagan. Kata ni Daspor. Ni Daspor ano ba ito? Ibang aling nga ba? Kasi. Taga Tangamis ko rin. Ligaw. Hanggang nga dito tinaganda. Amo pa ito eh. Kaya Darwin nga balisan. Darwin ay balisan. Kumay kayo ito eh. Kitarayan ta kayo di balasan. Sapat ni Marcon nga ba? Ilan. Lamang yan, just for lamangan. Apay, ayan, apay, may sani Marvin nga taga na magbakan. May kapoy kayo. Kumay ito eh. Kasi niya, agsala kayo. No sino ti kalain niya agsala, isuti mo una nga pumanaw dita. Yeah. Sige, music maestro. Budot, budot. Ay, pati. Apa na ito ba isa? Lalayan nyo! Paano ditaan? Ayan, nagtugaw ka, sir. Katang ka naman niya, sir. Ayan, nagbuhaan mo ka. Sinukot ko yan. Ayan, kailangan mo, DPA. Ladies! Amin na dito yung ladies. Team ladies dito eh. Abay nga, tumanag na hindi mabalasan tayo. Ayan. Gilas na makaala, tikerots ni JR. Hot! Ipet! Dapat na kalabog. Di iba ang iglalikod. Naimas tikerots na sustansya. Ay! Ipet! Inipit lang sa carrots, girl. Kaya kailangan magdarati participation, tingmens. Madiyo, kami tigubang muton, carrots. Ayan na, naging girls na yan. Sige. Wala na kita na napapasundot yung taga-kahirino nga kwan. Girls na yun. Ano kami nga isang halas onda? Yes, halas ka lang. Ibirutan ka ka. Ay, sos, magdakutin, tagbuyo-buyo. Syaklatan! May kain ka rin. Kailan! Ada premio na! Makagamot si carrots. Carrots lang, ha? Ay, nadaray. Hala! Sino tayo? Kaya mga gamot si carrots, Abby? Ay, muna ito sino. Ay, bakit?
Jagos na ay pangwaro Ako kaya sinaot pa susunod Tuloy ang matag na lumang sumunod ikaw sumunod Iwayo lang kaya Mangikaw sa ipangan Nakakatoy na ito na Nagsisiklak si taga Quirino. Mag-ready kayo, babaros si taga Narugbakan. Wala na ba kayo? May sama nga po ni Damber di Quirino. Sumarulon. Magustuhan sister. Atras sister. Inside
isda. Suyusoy di dagem. Ayan, tukar maestro suyusoy di dagem. Salaan ti taga San Luis. Nagaduba baros ni Igid. Hindi man babalasahan. Da kami lang tayo sana yun. Tapay apot ni mamali na may sana ka dito. Luti ka na eh. Tapay babakot ni dyan. Apa? Jamsa. Saan masuro ka na? Kawan? Sublet! Sublet! Oh yeah! Oh yeah! Sige pa, sige lang! Tuloy! Tuloy! Another! Lawan! Kala kawat nyo! Angkat ka na lakat mo! Magay! Magay! At na naglalaing kayo! Ren! Mijaw! Sumarno!